medyo na-touch ako. Pero maraming salamat. Kaya ako nandito, Apo, kakasabi lang ni Sir, parating na ang aking birthday. Pero mas maganda na hindi naman kayo ang mamimigay ng regalo sa akin, kundi ako ang mamimigay ng regalo po sa inyong lahat. Kaya po, nagdala po ako ng mga ilan yan? 7? Ng 7 Jetmatic pump para sa 7 sityo ng Barangay Dos Apo. At ginagawa ko lang to para ipakita ang aking pampasalamat at ang aking utang na loob sa lahat ng inyong suporta, sa lahat ng inyong ginagawa para sa akin. At alam ko naman na kapag dating sa Jetmatic, walang kulang. Walang masyado. Kapag dating sa Jetmatic, kailangan nyo ng bago lagi. Kaya ang gagawin ko ngayon ay iikot ako sa buong distrito at bibigyan ko po lahat ng barangay sa lahat ng munisipyo ng ganito rin. Kaya dito po ako nagsimula sa Barangay Dos dahil alam ko, unang-una mahal na mahal ko si Kapdan at mahal na mahal ko kayong lahat. Kaya maraming salamat sa napakainit inyong salubong at sana naman po makatulong to ng konti. Mag-ingat po kayo. Diyos unay kay Gina, ang bihag ti Barangay Dos Apo. Wow! Nakay ti Bulaklak. Dapat may kiss. Salamat, Cons. Mahirap naman lang. Dati. Telatan na po. Balat. Kunin mo na kami makuti. Sasalita pa. Ha? Sasalita pa. Nga ited kenyayong nag-request tayo manin apo. Kaya iso idanon yun to apo sekretariya tayo kagadwa ta siya tumeti dalan na apo tapnon maited to manin ti request tayo. Thank you apo ate may kayo. Ipakita tayo met ti suporta tayo ti sumaron ng deputado tayo apo. Thank you manin apo ha. Thank you Barangay Dos. Okay. Okay. Thank you, Kagamtan.